So ito, kinakabit ko na yung kanyang drain motor. Aking ginagawa na LG top load automatic washing machine. Ang problem niya, yun, minsan hindi siya nagdi-drain, minsan naman continuous na nagdi-drain, tapos maingay siya. So yun, alam ko na kaagad na drain motor ang sira, parang nagtatambol. So ito yung drain motor niya, and then ito yung dala ko, yung pang Panasonic. So ito LG to, puti. Ito yung black pang Panasonic. So i-conversion ko lang yan para gumana dito sa LG. So actually magkapareho sila, yung mounting ng tornilyo tsaka pati itong sa mga batak niya. So yan, kino-conversion ko lang yung kanyang wiring. So discarded dyan. So dahil tatlo yung wiring nito, tatlo. So pinutol ko yung wire ng blue na mayroong white. So ito yan, yung blue na may white. Pinutol ko, then connect ko rin sa pink. So ito yung pinakagitna niya. Yan, itong dalawang kulay blue. So ito, tinanggal ko na to. So dati kasi, kanina tatlo yan. So tatlo siya. So yan, tatlo. So ngayon pinutol ko na itong blue na may white para i-connect ko siya doon sa pink. So yan kasi yung supply ng drain. Yan yung continuous supply niya. So yan yung diskarte para ma-convert yung drain na Panasonic at gumana in replacement dito sa LG na white drain motor. So yun lang, kailangan lang ilipat mo yung wiring niya dito sa pink, i-connect mo yung blue na may white na stripe. So yan, kasi yan yung kamatch. So, kasabit ko na siya. Medyo matagal ka naman ginawa itong huli, no? Hindi ko po matandaan kasi wala ako dito na gumawa ka ng huli. Hindi, pero tatanda kita. Mukhang dito ka. Hindi, doon po ako sa ano, Ah, sa saan? Vallejo. Ako yung sa Vallejo, kaya. Oo nga. Yung nagkaroon ng... Yung, ang ano naman, yung sa pasukan ng... Hindi, I mean, yung nagkaroon yung buong family niya. Oo. Actually, Pagkatapos mo sa akin. actually, mukhang sa inyo galing yung akin eh. Ayun nga, sa nangyari namin. Kaya pala familiar yung mukha mo sa akin. Sabi ko, ako si Kuya, kaya ano na, baka nahawak pa yun. Actually nga, after ko sa inyo, buong pamilya naman namin. Hindi, pero good thing yan. Good thing yan. Kasi, kumbaga, pag tinamaan ka nung... Virus. Hindi, yung virus na yan, yung that time. Ano ba yun? Yung hindi naman siya hindi naman siya fatal pero Hindi siya makahawa. Hindi siya fatal, pero contagious siya. Kaya napakarami. Pero good thing na magkaroon ka nun kasi para kang nabakunahan. Parang nagkaroon ka ng immune. Oo, yun na. Oo. Kaya pala. Sabit ko lang.